Okay, next kay Zeinab Harake. What up, Zebis? I'm back again and again and again. And yes, for today's... What's up, Zebis? Saan ba? Ewan ko, parang akong tanga. Lloyd, Cadena. Hi, mag-subscribe sa amin, Lloyd. Wag mong kalimutan Ano yan, Mami Lloyd, ang hirap ng intro mo. Pass. Kay Erika Embang. Welcome to the farm! Hello, good morning! And welcome to my farm! Okay, next kay Makagago. What's up, man? You guys who know his D. Kay Jelay Andres. Yo! Good morning, pretty world! Good morning, Mila! Good morning, Milan! Ayan, kamusta kayo lahat? Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what is up mga boss? And welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Junfel J of Junfel Films. For today's video, ang gagawin natin ay imitating YouTubers intro. So ngayon mga boss, ang gagawin natin, lahat ng mga nakita kong mga YouTubers o mga Pinoy vloggers o YouTubers ay susundin ko yung kanilang mga YouTube intros. Syempre, bago natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. So, magsisimula na tayo. Magsisimula tayo kay medyo maldito. What's up, Valanop? I'm medyo maldito. And I am Snake Princess. And welcome back to our channel! Yeah! And I am Snake Princess. And welcome back to our channel! For today's video. And welcome back to our channel! What's up, Mananap? And what's up, Mananap? I'm medyo maldito. And I'm Snake Princess. And welcome back to my channel! And welcome back to our channel! What's up, Mananap? I'm medyo maldito. And I'm Snake Princess. And welcome back to my channel! Ito naman kay Ranskyle. Hey guys, Rascal here, and I'm with... Yano! And welcome to Brand and Yana Vlog Season 2 with... What's up, guys? Hey guys, Rascal here, and I'm with... Hey guys, Ranskyle here, and I'm with... Niana. Hey, what's up, guys? Ranskyle here. Hey, what's up, guys? Hey guys, Ranskyle here, and I'm with Niana. And welcome to Rans and Niana Vlog Season 2. Hindi nahihirapan ako kay Ranskyle. Okay, next, Jamil. Alright, what's up mga kaigan? Action na ngayon mga kaigan. Panibagong araw, panibagong katarantaduhan na naman mga kaigan. Yan ang mga inaantay nyo. So kung bago ka pa lang sa aming channel, welcome sa Pamilyang Mandirigma. So kung bago ka pa lang sa aming channel, welcome sa Pamilyang Mandirigma. So bago ka pa lang sa aming YouTube channel, welcome sa aming Pamilyang Mandirigma. Ang hirap. Medyo mataas. Alright, what's up mga kaigan? Action na ngayon mga kaigan. Panibagong araw, panibagong katarantaduhan na naman mga kaigan. Yan ang... What's up mga kaigan? Ayan na naman mga kaigan. Panibagong katarantaduhan na naman mga kaigan. Yan naman inaantay nyo. So bago ka pa lang sa aming channel, welcome na naman sa aming... welcome sa pamilya. So bago ka pa lang sa aming channel, welcome sa Pamilyang Mandirigma. Ahu! Okay, next kay Zeinab Harake. What up, Zebis? I'm back again and again and again. And yes, for today's video, gagawa tayo ng panibago. Video. For today's video, gagawa tayo ng panibago video gagawin natin na yung yes. What up, Zebis? I'm back again and again and again. And yes, for today's video, gagawa tayo ng panibago. What's up, Zebis? Kailangan nakatayo. What up, Zebis? I'm back again and again and again. And yes, for today's... What's up, Zebis? So I'm back. What's up, Zebis? So I'm back and again and again and again and again. So meron naman tayong panibagong video. Ewan ko, parang akong tanga. Parang akong tanga. Okay, next, DJ Loonyo. What's up guys, this is DJ Loonyo from FSD China and Rockwell PH and sobrang excited ako sa first. This is DJ Loonyo from FSD China and Rockwell PH. Medyo maikli lang yung intro ni DJ Loonyo, pero napakabilis, ang hirap i-memorize. What's up guys, this is What's up guys, this is DJ Loonyo from FSD China and Rockwell PH.
Okay. Inspired ako sa mga dance video niya at idol na idol ko yung grupo niya, yung Rockwell. Okay. Jumar Lovena. Kamusta sa mga boss kila? Yon, andito na naman ang yung lingkod, Jomar Lovena. Sa ngayon, ang dami kasi nagre-request sa... Kamusta sa mga boss kila? Yon, andito na naman ang yung lingkod, Jomar Lovena. Sa ngayon, ang dami kasi nagre-request... Kamusta sa mga boss kila? Yan, dito na naman ang inyong lingkod, Jomar Lovena. Kamusta sa mga boss kila? Yan, dito na naman ang inyong lingkod, Jomar Lovena. Okay. Okay, ang next naman kay King Badger. What's good mga jutay? Today, ang isa sa... Okay. What's good mga jutay? Today! Para kung tanga. pinakamasayang araw sa buhay ko. Okay, next na naman kay Jelay Andres. Yo! Good morning, pretty world! Good morning, my loves! Hello, kamusta po kayo? Gising ko lang and today ay ipaprank natin si Kuya Jamir. Yo! Good morning, pretty world! Good morning, my loves! Hello! Yo! Good morning, pretty world! Good morning, my loves! Hello, kamusta po kayo? Gising Hello, good morning pretty world. Good morning my loves. world! Good morning, my loves. Hello, kamusta po kayo? Yo! Good morning pretty world. Good morning my loves. Ayan, kamusta kayong lahat? Napaka-cute ng boses ni Idol Jelay. Hindi ko magaya yung boses niya. Okay, next kay Makagago. What's up, man? What's up sa mga kahombre ko dyan? You guys know who this is? Makagago what's up man na naman niya pala to. And yes, it's true. Isang daang... You guys know who this is? What's up sa mga kahombre ko dyan? You guys who know who is this? Ulit. You guys know who this is? You guys know who is this? Makagago. What's up sa mga kahombre ko dyan? You guys know who this is? You guys know who this is? Yo! What's up sa mga kahombre ko dyan? You guys know who... What's up sa mga kahombre... Kahombre? Yo! What's up sa mga kahombre ko dyan? You guys who know is this? Makagago, what's up na naman... Yo! What's up sa mga kahombre ko dyan? You guys who know is this? Makagago, what's up man na naman to? Okay, ang hirap. Okay, next na naman kay Mami Tony Fowler. Vlogag! Eh, mga besi ko, syempre pag ako nag-vlog malupit. Blagag. Vlog malupit. Blagag. Vlogag! Vlogag! Eh, mga besi ko, syempre pag ako nag-vlog malupit. Vlogag! Ayan mga beshi ko, siyempre Vlogag! Ayan mga beshi ko, siyempre pag ako nag-vlog, ayan malupet. Ayan. Nice try. Okay, next kay Ivana Alawi. Hi guys, this is Ivana. Welcome back to my channel. Okay, so today may gagawin tayong magandang video. So alam niyo naman. Hi guys, this is Ivana. Welcome back to my channel. Okay, so today may gagawin tayong magandang video. So, Hi guys, this is Ivana Alawi and Hi guys, this is Ivana Alawi. Hi guys, this is Ivana and welcome to my channel. So today, may gagawin tayong pinaka magandang video. Okay. Look at you, girl. Ganda-ganda mo. Iba na nararamdaman. Iba na nararamdaman. Hey! Okay, next na naman kay Lloyd Cadena. Hi! Huwag mo kalimutan mag-subscribe sa aming channel, Lloyd Cadena. May second vlog channel, Lloyd Cadena Vlogs. At para ma-update ka sa aking every upload, i-click the notification bell, subscribe button para gusto mo yun? Gusto ko yun! At ngayon nga sa video ito ay may palibago. Ang hirap. Medyo napakabilis ng intro ni Mami Lloyd. Hi, wag mong kalimutan mag-subscribe sa aking wag mong kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Cadena. Ang may second YouTube vlogging channel, Lloyd Cadena. Ang hirap. Ano yan, Mami Lloyd? Ang hirap ng intro mo. Pass. Okay. So, dahan-dahanin ko na lang. Hi, wag mong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Lloyd. Hi, wag mong kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Cadena. At my second YouTube vlogging channel, Lloyd Cadena Vlog. At para ma-update ka sa aking every upload, i-click ang notification bell at
sa subscribe button. At para ma-update ka sa aking every upload, i-click ang notification bell sa subscribe button para... Gusto mo yun? Gusto ko yun! Ang hirap. Okay, next kay Erika Embang. Welcome to the farm! Ito yung farm namin dito at masabing pang grand final na to. Kasi ako yung rhino na mga lipat dito kailangan magsisid. Hello, good morning! And welcome to my farm! Welcome to my farm! Hello, good morning! Welcome to the farm! So ayan mga boss, sana nag-enjoy kayo sa video na to. So medyo nahirapan ako ng mga intro ng mga ibang YouTubers. Di lang pala sa akin yung mahirap na intro. Marami po palang mga maikli pero napakahirap i-pronounce, napakahirap sabihin. Lalo na dun kay Mami Lloyd, napakabilis niyang magsalita para siyang rapper. Muntik na akong mag-surrender dun kay Mami Lloyd. Hindi natin kalimutan mga boss natin diyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Jay Conejos, Jeffrey Flores, Kim J. Novela Matabang, Ryan Ponce Vitor, Joshua Urunga, John Mark Navarro, John Kael, Vince Jetro Abukay, Dante Ibali, Joseph Gore, John De Tampos, at ang pinakahuli, si Christian Kenneth D. Gasco. Okay mga boss, hanggang dito na lang at at sana nag-enjoy ka sa katangahan ginawa ko. Okay, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And have a nice day and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.